Hello, good morning mga kaibigan. Welcome back to my channel, Biyahe ni Nonoy. Sa umagang ito guys, we're here. No? Nasa bahay tayo. Joke lang guys. Narito tayo sa isang transient house dito sa Kaivigan. Katatapos lang ng blessing nila and itutour ko kayo guys sa kanilang transient house. So, yung mga nagbabalak na pupunta ng Kaivigan, consider this one guys.
guys, if you are new in my channel, don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell guys for more updates. So nalibot na natin yung transient house na to, Ras Olive. So consider this when you are in Vegan mga kaibigan. So bababa na tayo po and hope you enjoy our mini tour. No? Diba? May mga ganito, may mga floor plan. Para pag pupunta po kayo dito, you can no? Kung saan yung mga, especially po pag may mga unnecessary na nangyayari guys. So bababa na tayo guys. So very cozy yung place and of course I'm very maganda guys. May garden po sa dito. God bless. Niggas in my grill tryna phase me.